trabaho. Dapat din pa magkaka-personality rate, may circulation rate lang. Kaya ano yung ulang kita dapat? Bili ka ng isa nun. Kasi kung iaabot ko sila sa sobrang Pwede na nga. pwede na nga. Dapat hindi ako kay-year ko. 8 years old. 8 years old. Kung hindi, yung bulot kayo, kung nag-release na makakain ko sa inyo. Kung hindi ko na bakit. Pero dyan, di ba matapang ang marami? Matapang na, di ba? Pero hindi kasi ako makapag-pay. Paano ba maglagay ng sounds dito? Nakikita ko yung mga nanay. Black coffee. Ako. Yung nilalaga nila, no? Yung barako. Grabe. Ayun. Wala pa na nila. Hindi pa wala pa nila. Right ko lang pala, kaya nakalim na yung ano nila. May hasbit pa. Pero kung kinain, magkano ba ang sinunod pa ko nila? Wala pa tayo. Wala man ako ito. Wala sa ba? Wala ka namang pagkain. Ano? Kasi pag hindi papadala pa natin, maghihintay pa ng pupunta ko. Pero yung mga hindi naman yung Baguio. Yung sa bata. Dito ko na ipiligan sa Baguio sa agency. Mall. Ay, di po ako natalas ng mga pamilya. Mabilis na yung nakakabinigay mo na ng Jericho? Wala kang alam sa meeting kahapon? Ha? Yung meeting kahapon, di ba? Nole. Yung mga heads na nakasindi. Ano? Wala kang masagap. Gawin smart mo. Para sabihin, ikaw ulit nagdala. Ulat na tumarating. Ako na naman. Oo, ikaw ulit. Naman ang makakalimutin ka. Sinabi ka sa mong weekend na may patigil-tigil. Kaya na, kahapon nga yun, di ba ng warning? Ano itong mabalita? Alam, ikaw sa kahapon. Tignan mo. Patituran mo yung Kasama yun sa wala pala si Sir George. Kahapon yan. Ngayon kayo? Order? Papadala pa sa gobyerno kaya nga. Sabi ko, baka ako ka mapadala ko. Wala na kasi dapat
Bakit kasi late sila nagawa ng ano nila? Ba? Ano sa bagay sila? Bigyan siya sa todo. Dito tabi ko muna. Kayo.
Alis ako eh. Alam, maaga pala ka. Kakaupo lang is kung may problema. Eh di umalis ka. Nasa si media. Bakit? Hindi. Hindi pwede. Ano na? Salita. Sa radyo at TV. Eh, mag-ama. Ano? Pero iba nang pala ni si, di ba nag-appoint si Marcos na tanggalin ng mga kabinete? Tapos pala ng sa mga kapot ni, di ba, doon, ilagos mo. Ang tao pa lang yan, baklas day. Ikaw sama pala to. Kahit ito ang upo niya. Ako, upo na ako. Gusto mo pang tumayo ako? Sige. Good morning. Kakagulat ka nun. Nagaga pa daw ko na yun eh. Ano sabi mo? Ayan, chismisan dito sa trabaho. Ayan, at chismoso yan. Ayan, ayan. Tama. Kalokohan mo. Yan, ano ba? Ha? Oo. Siri mo na? Ando sila lahat. Sa tulo, sa tulo. Oo. Ano na ang kami? Clutch pa more. Clutch pa more. Kaya ata nakaload ka ito eh. Ha? Ganahin ka. Ako? Hindi na ito na. Ayan, tapos na yung ating ginagawa. Magipagkwentuhan tayo sa sarili natin. Bukan mo na, no? Ha? No. Hindi pa.